Paano nga ba nakilala ng husto sa social media ang Japan charity groups, lalo na sa Kalingap community? At yan ang ating pag-uusapan mga kaagapay. Pero bago natin simulan, at kung bago ka pa lamang sa aking munting channel, at hindi pa nakasubscribe, makahingi sana ako ng iyong suporta. Pa-subscribe, like, at pindutin na rin ang all bell button, para sa ganun, updated kayo sa bago kong upload video. So ito na nga ang ating pag-uusapan, kung paano nakilala ngayon ng husto, ang Japan charity groups, mula sa pagtulong, lalo na sa Kalingap at sa social media. Ganito po yan, dati yung founder ng Japan charity groups, siya ay sumali lang, sa mga ibang page, dahil sa kagustuhan niyang makatulong at siya ay nag-sponsor na dati, at yun ang aking nalaman. Ngayon hanggang siya ay nagpatayo ng sarili niyang grupo, at dahil din sa tulong ng kakilala niya. Dahil nga po siya ay nasa Japan, at isa siyang senior, kaya tinawag na Japan charity groups, at hindi lang siya, kundi nagkaisa at nagsama-sama ang mga senior, na nasa iba't ibang bansa, upang sila ay magsama-sama. Para matulungan ang kanilang sinusuportahan na si Rena, sa binablog ni Kalingap Rab. Dahil sa kagustuhan nilang may pagamot para gumaling si Rena. Dahil naniniwala sila, nagagaling pa si Rena, at sayang kung hindi maagapan, lalo na bata pa siya at may itsura. Kaya nung nasa poder ni Tatay Nestor si Rena, ginawa ang lahat ng Japan charity, para lang magkaroon lang sila ng ugnayan gamit ang pagtawag. Kung paano sila makakatulong para kay Rena, yun nga po nagbibigay sila ng financial ang Japan, para kay Rena, at kagustuhan pa sana ng Japan, ay nasa poder ng Kalingap si Rena. Dahil po dyan napakadaming groups ang tumatawag kay Tatay Nestor, upang sulsulan siya. At hindi sila nakikipag-ugnayan kay Kalingap Rab, kung baga sinasabutahin nila si Rab. Na alam naman ng mga tao, na si Kalingap Rab ang nagblablag kay Rena. Kaya ngayon nawakwak, ang isip ni Tatay Nestor at hindi na niya binabalik si Rena sa pangangalaga ng Kalingap. Ngayon ang Japan charity groups, ay pilit nilang sinisiraan sa social media, at sa Kalingap, dahil isa sa nababalitaan na gumagawa sila ng paraan para makatulong kay Rena. Pero bago sila gumawa ng hakbang, nakikipag-ugnayan sila kay Kalingap Ian, kung paano nila may parating ang gusto ng Japan charity groups, na makatulong kay Rena at sila ang sasagot sa pagpapagamot ni Rena, kaya tinatawagan nila ito si Ian, dahil isa sa malapit na kaibigan ni Kalingap Rab. Kaya napagbigyan ng Japan na samahan ng ilang miyembro ng Kalingap, kaya napa-check up si Rena sa Naga. Ngayon mga kaagapay, sa hindi naman natin inaasahan, mismong nanay ni Rena, ang nagdala sa kanya kay Kalingap Roda. Kaya ang Japan charity ay masaya sila ngayon, dahil nasa Kalingap na ulit si Rena. Hindi lang po dyan mga kaagapay, ang kasiyahan ng Japan charity groups, sila ay sobrang saya nila, lalo na kay Tita Mildred ng Japan. Dahil sila ngayon ay natupad na ang kagustuhan nila, sila ngayon ay isang certified Japan charity group sponsor kay Rena at sa programa ni Kalingap Rab. Dahil mismong si Kalingap Rab ang nagpasalamat kay Tita Mildred, sa kanyang vlog, sa pagsagot ng pagpapagamot ni Rena. Yun naman ay labis kinasaya ni Tita Mildred, dahil sila ay malaya na silang tumulong kay Rena. Kaya yung mga ibang groups na naninira sa Japan charity groups, ano masasabi nyo sa kanila? Heto na sila ngayon, kilala na sila sa social media, lalo na kay Kalingap Rab, at sa tulong na rin ng mga vlogger, na patuloy pa rin pinopromote ang Japan charity groups. Ang tanging masasabi na lang na Japan, sa ibang grupo ay magkaisa, dahil iisa lang naman ang gusto nyong mangyari kundi gumaling si Rena, kaya wala nang rason para siraan at sabihin nyo, na puro lang salita at wala sa gawa ang Japan. Ngayon heto na sila, at maraming netizens ang pumupuri sa Japan charity groups, ipagpatuloy nyo lang ang inyong pagtulong Japan charity at hindi lang si Rena, kundi sa iba pang taong nangangailangan. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.